guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effects. So ngayon guys, punta muna tayo sa ating YouTube. Click natin yung laughing sound effect. Make sure po na no copyright po yung ating ida-download para hindi po tayo mag-copyright. Then, copy link. Tapos, punta na ulit tayo sa ating Chrome. Search natin guys yung mp3juices.com. Tsaka natin ilagay yung link na kinuha natin mula sa YouTube. Click download. And guys, check natin kung tama ba yung ating na-download. Tapos guys, pag pumunta tayo sa KineMaster, andyan na lang siya sa ating audio. So ngayon guys, subukan natin gumawa ng short video na may reaction. Yan guys. Oh, no. So, ayan guys, hindi ko na siya isi-save kasi sample lang naman siya. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please subscribe. Thank you guys for watching!